Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Again, kamusta kayong lahat? Alam ko na nasa mabuti kayong lagay and hopefully maging maayos na tayo sa COVID-19. But anyways guys, meron tayong kakaibang video ngayon. Magkakaroon tayo ng part 2. Sabi natin part 2 ata to. Part 2 sa unboxing natin sa Balikbayan box! Ayan, yay! Ayan na siya. So, ayun. Parang ako lang na-excite. Anyways, guys, tune in. And kung bago kayo sa aking vlog, videos, sa aking YouTube channel, click subscribe nyo na and like nyo na lahat ng videos ko. At syempre, isama nyo na rin yung notification button para lahat ng videos ko na i-upload, makakaano kayo. Kayo yung unang-unang makaka-receive or makakapanood ng mga videos ko. Alright? Well, yeah, tune in. Babalik ako, guys. Magbubukas tayo ng mga Balikbayan box, ha? Salamat! So, guys, I'm back. So, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, we're gonna unbox one of our Balikbayan box na padala sa akin ng aking nanay. Shoutout para sa aking nanay. Salamat. Salamat sa dalawang Balikbayan box sa padala mo. Buksan na natin ng isa para malaman natin kung anong mga laman. So, surprise kasi. Actually, hindi naman sinabi sa akin lahat ng nanay ko kung anong laman nito. Para surprise daw. Pero ngayon, magkakaalaman tayo. Siyempre, nirelate ko na yung table. So, let's see. Balikbayan box number 1. Ito na siya. So, natin. Ayan guys ha, sarado pa siya. Kayo palang una makakita. While unboxing the box. Pwede ba mag-unboxing the box? Sana guys, napanood nyo rin yung una kong vlog sa unang padala ng nanay ko, unang box. Kasi ito naman kasi most na padala sa akin ngayon dito. More on pambenta namin to. So, So guys, kung gusto niyo makita yung unang unboxing ko ng aking box, ayan no. Panoorin nyo sa videos ko. Ililink ko rin dito yung mga last video ko sa pag-unbox. Alright? So let's see. Eto na, nabuksan ko na yung isang box. Siyempre, tissue paper. Oh! Bag. So, syempre, pambenta to. This is from... Hindi ko alam eh. Check lang natin mamaya. So, guys, kasi mga gusto ng chinelas at bebenta rin po ng chinelas. Ayan, I have Forever 21 sleepers. Ayan. Ano to, mga pambenta yan, guys. Baka gusto nyo, message lang ako. Ayan, medyo marami-rami siya. Ayan. Oh. Meron akong pabango. CK. Ano yung isa ka ni Mother. CK1. Favorite ko kasi to since high school. CK1. Siyempre, meron akong makeup illuminator. Diba? Sa mga mudra ko, sa kapatid ko. Meron ako Alexa. So, itong Alexa to for sale to. It's for only 2,750. Alexa, chinelas uli. And, ano to? Yung mug from M&M's World. Ayan, ayusin natin para marami ako na ilagay. Meron akong something. Dark chocolate almonds. Ayan. So, ano na pala yung makeup brush ko? Makeup brush set. Ayan. Pakita ko sa inyo. Actually, pabili kasi talaga ako sa nanay ko ng brush kasi wala akong brush. Ayan. Makeup brush set ko. O, diba? Ang ganda. In fairness.
kompleto siya. Okay. Our next. May cortina. Ayan. Cortina. Ito yung naantay ko, oh. Padala sa akin ni Nanay, pang gano'n sa hair. Para ganyan-ganyan. Tago mo na kita. Ay! Akala ko nabasag. Meron akong Bath and Body Works na candle. Sobrang bango nito as in. Na Twisted Peppermint. Yan ang mga resibo kasi may pagbebenta nga kami. Yung mga dapat i-bet. So, ito na yung inaantay kong pair of shoes from Adidas, Stella McCartney. Oh my God, may kumulay. What it is. May kulay siya. Pero anyways, maaalis din naman yan. Ayan. Stella McCartney. Oh, meron siya nasa loob. Tinali ni Mother. Ayan. So, ito na yung Kate Spade na bag. Napakagandang Kate Spade na bag. So may mga gusto lang guys, PM nyo ako, message me, you know where to find me. Yan. Ito yung personal bag ko naman. Ito may maging personal bag ko. It's a Miu Miu bag. Miu Miu bag. Sobrang ganda. Bago muna natin. Siyempre, hindi mawawala ang ever dearest. Nabigay sa akin ng kapatid ko. Pinadala niya all the way from the US. It's a Louis Vuitton. It's a Louis Vuitton backpack. Ayan. Ang backpack na Louis Vuitton, nasa akin na. Actually, ito yung sa mga una na nabili sa US, pero akin na lang daw. Okay? Kasi may laman po, I'm sure. May laman pang mga bag. Ito yung mga pambent. May mga umorder sa akin ng mga ng mga tawag dito. Yung mga backpack ng Champion. Ito na siya. Mga umorder sa akin. Yung mga bags nandito guys. Umorder sa akin. Dito siya. Tago ko na itong Louis Vuitton na bag. Sinapit ko na siya. So ito naman, padala ng kapatid sa tatay ko. Dami laman. May mga laman ako ano. It's a Kenneth Cole Reaction Shoes. My God. O, diba? Teka. Ang ganda. In fairness. Oh. Kenneth Cole. Ang eyeshadow palette ko. Ay, ganda oh. Amazing. Amazing colors. Aray. Ang dami kong ano-ano guys. Kate Spade perfume. Baka kung gusto nyo, let me know. Kate Spade. May mga... ito na yung jacket. The Champion jacket guys. This is for sale ha. Binibenta namin to. Champion. Puro pambenta yan guys. Perfume again. From my kapatid. May mga prescription. Pa 3D oh.
reading glasses. Para ano daw. Para ma-experience yung 3D dito. So, meron na naman akong eyeshadow palette. Yan, from my kapatid din. At chocolates. Ito na yung USB hub ko para sa MacBook ko. Ayan. So, silipin nga natin ito. Yan. Ano pa, oh. Kung ano pa nakalagay. So, ito. For my MacBook. Yan. Bonggang-bongga to. I love it. Kailangan ko kasi ito para sa marami ako may mailagay. So guys, part 1 pa lang to ha. Wala pa yung part 2. So, ito yung nice and easy clay roll for my hair. So, dinala na itong meron din natin centrum. As usual, pampa-beauty, pampa-bata. What else? Mga kuanik-anik. Pinadala ni mother. So guys, sana nag-enjoy kayo sa pag-unbox ko. Medyo madami to. Diyan lang kayo. Stay put lang kayo. Medyo madami-dami talaga to. Siksik talaga yung ano. So again, I have perfumes from Aeropostal. Make sure, ano lang to. Message me lang kung gusto nyo to. Perfumes from Aeropostal. Meron din akong perfume from Polo Club, Beverly Hills Polo Club. Again, ayan. Clear roll. Revlon naman to for blonde hair. Kasi akala nakapalit yung naka-blonde pa ako. Pero okay lang yun kasi mawawala rin yung kulay ng hair ko. So, meron ako temporary colors. Pag gusto ko magkulay ng ibang kulay. Meron ako mga cotton pads. Yan. Padala ni mother. Lagyan natin siya. Para hindi mapasa. Another one from Champion. So, ang aking sweatshirt na Michael Kors. Problema lang natin yun kasi JCQ yung time ako pala sa office, so hindi ko masasuot ang mga outfit. So my Calvin Klein slippers. Yan. Calvin Klein slippers. Diba? What else? Madami dito guys. To belt bag from Champion. Ito, pinadala ko nanay ko ng season seaweed. Meron na kala nyo wala sa American to, meron sa American. Pero sa mga, sa mga Asian store. Ayan, sa Asian store lang meron yun. Okay. Meron ako Starbucks din na mug.